kasinginan, pero nag-aawit. Mga magtamis na paghandol, may iba na tamusin na nagkakilala, nahitugsula, waray pag-iha, kay waray lugaring hirap pagsihigugma, nakawang dawla, irahuna. Nagkakilala, nahitugsula, waray pag-iha, kay waray lugaring hirap pagsihigugma, nakawang dawla, irahuna-huna. Hanagan ko ka pa at kahigayuan, ang kasing-kasing ko alam makainuman, ang pag-ilalanan sobrado kapinan, ang kasing-kasing ko nakatuhain mo. Anakan ko ka pa at kahigayuan, ang kasing-kasing ko alam makainuman, ang pag-ilalanan sobrado kapinan, ang kasing-kasing ko nakatuhain mo. Ang kahiglayuan, yuan, ang kasing-kasing kusing-ku, alang makain man, chisman, ang pagkilala na 15, sobrado kapinan. Magandang morning, Oras Eastern Samara. Ang ganda ngayon ng sikat ng araw dito sa bayan ng Oras, or dito ngayon sa Pantalan. Ayan, ang linaw ng tubig, oh. May mga maliit pang isda na lumalangoy-langoy. Shoutout ka pala doon sa mga follower natin, yung mga nanonood ng video na hindi nag-i-skip. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip. Alam nyo na kung ano yung hindi ini-skip, no? Dahil yun yung supportan nyo sa mga content creator or mga vlogger daw. Oo. Ngayon nandito tayo sa Pantalan. Tapos na tayo mag-shoutout doon sa mga hindi nag-skip, no? Ito, ikot muna tayo dito. Ano bang makikita natin dito sa Pantalan? Ngayon ay may nagsasounds dito sa gilid. Wag nating guluhin. Ayan, nandito yung ermitanyo. Ayan, oh. May nagtitinda rin dito ng relo, kung ano-ano. At ayan, may pasayaw-sayaw pa. At dito makikita natin mayroon na namang hopya, mayroong puto, mayroong salukara, bibingka, at saka sarap naman ito, mais. At ayan yung nagtitimpla ng
kape dito. Yan yung barista dito sa Pantalan. Ano na kayo, pumunta na kayo dito para magkape. At ito naman mayroong wala pa yung waffle ni Pagay. Ano pa lang yung nandito, pancake or hot cake sabi pa nila dito sa ano. At mayroon namang ano dito, ano to, suman latik. Ayan, suman latik. High tide ngayon. Ang ganda ng kulay ng tubig. Dahil alam nyo na, pag blue yung sky, blue rin yung kulay ng dagat. Dito may ano pa yan. Nandito sila sa tindang Chocomoron. Ayan yung Chocomoron. Ayun yung sa Locarat, bibingka. Ayan naman yung nagtitinda. Ayan, medyo tahimik ngayon dito sa Pantalan. Pero ayan, mayroon na namang dumating na buti or bangka galing sa Agsam. Ayan, kunti lang pala yung sakay. Tatlo lang. Ayagak boss. Shout out sa mga taga-Kagpili. Oo. At ayan naman yung Philahan Footbridge. Yan yung nag-uugnay ng Pantalan tsaka doon sa merkado o doon sa palengke. At maraming salamat nga pala doon sa mga hindi nag-i-skip. Ulitin ko. Maraming salamat at magandang morning mula dito sa Oras Eastern Samar.